Hi guys, so ayan, nandito po kami ngayon sa Liki, Sugod, Cebu kasi papunta kami Laka Marvin the road there, tapos Laka Yungits. Sama ko si Marinong Humboy, ano, busy po talaga. So kakain muna kami. Dito muna namin i-parking yung aming motor. Tara, Bid? Oo. Mahulagin ko, ano? Iya, so dito kami kakain. Hindi ko atay views mo nga tayo. So dito po yun is along the road lang po. Ate! Aligo po yan. Aligo? Yan na, James. May kuno, tinunuan mo. So meron silang tinda na tinunuan. Utan, tinunuan, pagatas. Iyay ka. Nilarang, oh. Nilarang. Yan, nilarang. Nilarang ko na. Tapos, binataang... Balbakuan eh. Binataan, oh. Balbakuan eh. Yes, merong munggo. Igutong. Igutong ako. Oo. Paklay, kanding. Tsaka balbakuwa. Wow. Ang sarap talaga dito. Along the road lang po yung kainan nila. You know, sa highway. Going to North Cebu. Tapos, going to South Cebu. Hi, Ki. Ayan, so si Ate. Ayan, so dito kami sa sulod. Kami kakain ni Marinong Humboy, no? Say order, sir. Kaya ko imunta ko, sir. Yeah? Kina, sir. Paano ba? Kina, sir. Well, bakuin? Kapag mo pa na Balbakuwa o munggo ka na. Oo. Kuha na mo. Hi. Yan, so siya yung magtakos. Ama si Ate day. Naligo pa. Munggo, kani. Tinunuan. Tinunuan ni mo, James? Tinunuan ako Usa-usa na yun. Balbakuwa na dati, oh. Balbakuwa pa doon. Balbakuwa na dati. Ano? Nagpilan, sir, ba na? Tag 50. Bagon ko nite. So yun na. O, tabagan to. So yun na. Wala ako yun, day. Duha ka, sir. Kanina? Ayun hang kalbasa, nagpilang tatlo sa yung kalbasa. Larang yung ano? Tag 15. Oo, larang. Ka na, larang. Ilang larang? Ayo, ano na lang ta? Magkuha ko ka na inana, tungaon na to. Yan, pagkuhaan ko larang. Tungaon na po na to. Kumog. Hindi ka magbulbakuwa. Balbakuwa. Oo. Ang gusto yan ako tao. Munggos? Kalarang ko yun. Ilang larang? Larang ako, James. Mga sir, mga sir. Dodo. Usa-usay, day. Inataan. Lastan mo natin yung camera, no? Lastan mo ang camera. Klaro dyan, diba? So, this is second time ni Marinong Humboy dito. Yes. Ako talaga yung nagdala niya dito kasi... Olo, imo ko ya? Olo o lawas? Lawas, ya? Lawas, di. Ano yung tinuti pa rin? Lawas, di. Nasasiyo ito. Lawas, dagkan na kasi sa... Yan. Hintay lang kami sa aming order. Klaro, nagsuko na itong una. Naghilimit ang itong ano. Bayad dool na itong mga dool na itong food sa mga. Klaro, dool. Ano ba? Ano ba? Nanero ko po. Ginali kasi, Clara? Hindi ko maglarang. Kuhan ako. Yo! Buto, mabiro. Yung binataan na Pugos na itinuduro. utan. Binuldol. Nuldog. Binuldol. Ang pito. Nay, mais na yun. Trabahan tayo ng larang gano'n. Alarang sa dino? Hi po guys, good morning. So dito kami ngayon ulit. Ito bali, 2 times ko na pong kumain dito. Isa na ka, mais ko ya?
Kumay, no? Oh. Kumay? Yan po, oh. Dinoldog Kumay, po guys. Dinoldog. Kumay. And meron pong larang. Yan po yung order ni Tips Mio, no? Larang. Dinoldog. Dinoldog. Sa akin is dinoldog and balbakua. Balbakua. Asa na itong balbakua guys? Namin silit eh. Naya. Ito talaga to. Yan. Grabe, labuhas ng kalbasa, no? Balikat sili. Hindi tayo ng sili guys. Para meron tayong sausawan. Nasa kusina kuya. Ako lang ko ha. Sige. Kainan na talaga to. Kasi papunta po kami kina Marvin the Roader and hindi pa kami nag-aalimsal. And sinasadya talaga namin ni Tips Mio nga Hindi mag-almusal. Para dito kami kakain. miss namin yung pagkain nila guys. Magbalbakuha ka kuya. Oo, magbakuha niya ako sa... Bilis niya nagbakuha si Wilson. Kaya nag-order na po ako ng balbakua. No? Try ko po tikman yung balbakua. Kasi nung araw, nung nandun pa ako sa barko, nagluto talaga ako ng mga balbakua. Yung panit na baka. Baka. So yung kalabaw din, pwede rin. Ito rin. Kambing, hindi na. Hindi, yan paklain na siguro yung tao. Wala yan. Wala yung tambok. Ano nilaban mo? Hi, ate! Hala. Nandito na kami! Wow. Again and again! So ito po guys, balbakua. Ito na yung may-ari guys, si ate. Ayan po yung balbakua. Bagong ligo si ate. Yan. So mga gusto pumunta dito, no? Punta kayo kasi along the road po. Yaw. No, wow dito sa amin. Buwit uwaw. Wow. Ano wow. Yung mga Magain. Hindi na magday. Kunin ko ni kuya. Oh, buta na palihog yan. Yan. So ito yung ulam namin. Yan, balbakua. Tapos, yan o. Balbakua talaga, parang So kakain na kami guys. Mag-pray muna kami, no? Yan mga kahumboy. Tsak, mabubusog talaga ako ngayon. So, mag-prayer muna kami guys. Pray mo tayo. Yes. So, yan, kain na na. Kaya na po tayo guys. Ikaw, kagulpa ko dahil. Kaon ko gamay. Ito daw. Ano yan ako? Tama na ito mo na sa kubilang. 500. Dinudol. Ito po yung balbakua. Tinira ko yan. Kaya nga, nabilis. Kaya first barbie. Kami ko tayo, ang kaliwang bang sweet. Ito ba kami? Kung kaon na mo na uman. Alas 5 no ang sulod. Ibu ka sa sulod. Ako sa kasat din. Sila labo na sila. Okay, mo nito. Ano sa barko? Ano ba kasi? Hindi ko sila tabla. Okay, kila dyan. Tabla naman.
Dito sa kapapurdo, itabla na. Akan ninyo alkansi. Wala kayo giging brown. Daw. Drinks ka. Yan tangan tabla. Hindi ka lang, hindi ka masensyon. Hindi ka masensyon. Sa naga. Sprite lang. Duha. Yo, try ko sa duha. Hindi na lang Sa ato, si ate dito kung sugis po doon. Wala yung motor ni James eh. Sa nag-uwi, mama, nagpadung pa Mas na. Sprite yan, Sir Ray. Marot na Sprite. Malinda. Ang tuso ko palit ng pinong kain. Yan, buwan na bang biscuit, mahalin pa ka. Ito, dawagan ko ka. Sundo yan, tipo. Walang na itong magiging ko ako. Nahalin mo ito. Malaki na. Awadan yung muna tayo. Akong bitina na yun. Nagpuha ako green. Palit kita. Pinakaw sa mga naman, hindi mo ang gagot. Kasi hindi mo itong basa. Nagman, hindi mo ang gamit. Nilagilok na kumain. Wala na po. Oo. Ano yung narulog kong ilang kumana. Ano ko lang sa inyo, oy. Wala ka ito. Lakaw lang ako. Isa nga dili no? Ito, wala namang butang dance motor dahil. Hindi. Tago lagi. Hindi na karamo lang sa Marte. Itong taagi dito, di Marvin. Di ko lang siguro dito eh. Dito ba? Dito taagi. Hindi na taagi. Ang siguro dali, rabi na abot si unit dito kung patuwa na ni Brad. Dito na highway man siya. Wala. Dito saan naman silang kuha. Itong tayo na kaabot si Brad. Ay, tuwa kita ka na doon. Ay, kasi ka naman mga pagkailan sa bawang mga ano sa kanang ito? Kanang tandoy ay ito sa ka. Pwedeng baso? Baso mo. Bawa muna. Nang manatag sa baka, yung anak na makulit ka. Oo. Bukot mo nga. Mga biis. Makulit yung gato. Ano yung pukot na ang tangan na signal? Well, yung tao-tao.
Bintang mo. Mula yun, kita kupon na. Abog ba gina? Cuma nakupon na. Ang pwede ka na mo na para mga sa ba? Nagan. Nangano para kupo. Gagawin ka ba? Ika ba? Wala mo ika ba? Ika ba? Ay, oy. Ay po guys, tapos na akong kumain. Guminawa sa internet. Guminawa sa pamelo ko ko ay. Ala kato mo ti pag-group yan di naman tiburan. Ay. Nani. Nani loading. Hindis, no? Tapos na kaming kumain. Yan. Bye-bye. Thank you for watching, guys. Bye-bye.